Oy pre, pwede ba magtanong? Oh, Meron ba kayong alam na bahay na itong pwede tirahan ko o pwede upahan? baka pwede dyan. Tao po. Ano din? Sa may duyan ninyo daw. Pwede ba akong titira dito? Unsa? Mutira ka? Ang laki ng bahay niyo pre. Unsa? Laki? Dugay na ang pinuyuhan ng balaya. Huwag kitag na kong utin, honey. Saan ba ang misis mo pre? Sabihin mo titira ko. Huwag manggaani ko kaiyot na akong asawa. Dugay ng pagpinuyuhan ng balaya. Huwag manggaani ko katira sa akong asawa. Ikaw na pa na mutira. Usa man ka? Siniswerte? Uupahan ko naman pre. Ikaw pa'y mutira? Ikaw pa'y muupa? Unsa man akong asawa? Manaw, hulat na ko dira! Nakilain na sa dagay eh. Ano bang masamang nasabi ko pre? Ah, boy. Ikaw na sa dagay ko nimo, ikaw na bahala na.